1 million people. 1 million people. Luluto na naman tayo guys. Luluto. Kaula. Hindi makuha ang kaula. Four million people nag-love shout out. Yan, nag-iwa na ako ng manok ko mga lalita. Shout out sa mga dyan na 4 million people na nag-love shout out. Guys. Naguluto ako. Chicken. Gabi. Chicken gabi. Million people. Million people nag-love shout out. Naman kayo guys, panoorin nyo na itong naghihiwa tayo ng kamanok-manokan kasi magluluto tayo ngayon. Nakita ko lang sa mga panuluto. Nagsabi ako mag-curry.
Comment lang kayo dyan guys para ma-play ko yung videos ko sa mga hindi pa monetize. Comment lang kayo dyan para i-play natin yung mga videos nyo. Too many people. Nangyari dito sa telepono ko ba?
5 million people in the house. Thank you so much for dropping by. Thank you, thank you. Thank you sa 3 milyon. Fuck. Ang 6 million people na nandyan. Thank you so much, guys. Thank you. Ayan.
na yung pala. Ikaw na sa tatay. Ay, nasa? Imagine lang ang... Ano ka man na, ulang kapulog mo na lang. Nagbaboy naman kuya mo. Nagbaboy naman kuya mo. See? Hindi ang guya mo na baboy naman. Nagkamukha naman ako. Hindi man lawas ah. 4 million people. Shout out. Ano tuon mo sa manok man? Nag-sweldo na naman. Hindi na wala. Sigla mo naman sa lawas. Ano tuon ka? Uulo ka sa gan. Pero hindi ako minsan sa pagkaon. Wala mo nakita. Kakain. Kakain. Kung lugar, sumuhin ko. Ay, samdo ganit tayo ano to. Dapo-dapo pag ito eh. Ako lang, ulo mo yan. Sam, Kasana. yelo. Gusto ko na yan. Amo nang gusto ko ng color.
Blue? Oo, yan gusto niya. Thank you, Lucy. You're now a moderator in my channel. Thank you so much for visiting. Thank you. You are now a moderator. Thank you so much.
Sunscar, mega love shout out. Thank you so much. Please drop your link, my friend. Thank you.